Ephesians chapter 4, basahan tayo iti Lucano, kasto iti kunanay iti verse 1. Siak nga rod, abalod iti apo, dawatek kada kayo, amag na kayo kuma, amay kari iti panakaayab, anakaawisan nyo. Verse 3, Naagawaan niyo asalimet-metan ti panagmaymaysa ti Espiritu iti singgalot ti talna. Maysa nga apo, maysa nga pamati, maysa nga pamautisar. Everybody in verse 7, ngem iti tunggal maysa kada tayo, na ikan ti parabor, kasi ti rukod, ti sagot ni Kristo. Kararag tayo, bendisyonan na kami apo, ti daytoy nga bigat, daytoy na isagana, ngin kami apo adalan, ket dawate ka po nga ikan na kami ti parabor ken sirib, tapno iti kasta, ket san mi lang nga manggigan, no di ket di maramidan mi apo, may aplikar mi, hanlang iti personal apo Diyos, na panagbiag mi, familia mi, no tikad di kang runaan na, iti iglesia apo nga nang ikabilam kada kami. Tulungan mapo iti Senior Pastor mi, yan naman iti yan na itatapo, nanyaman ti pangusaram kang kuana, pagbaliagyum kadi apo Diyos. And help your servant as well, give me wisdom to communicate your word, because we ask all these things in Christ's most precious name. Amen. You may please be seated. Thank you very much. Deto'y binasa tayo kakabsat nga kapitulo, ket saritaan ni Apostol Pablo, kadagiti namati jay Efesos, may panggap iti panagmaymaysa. Okay? The Lord expect us as a church, family, to walk together in absolute unity for His glory. Tikang runaan nga tarigaga iti Diyos, ket may maysa iti turong iti pagnatayo, may maysa iti turong dagiti panggap tayo, tatiga po na ket inikan na tayo ti Apo, iti may nga klase iti Espiritu. That's the reason why I believe with all my heart that the Spirit that was given to our pastors who are leading us as a family, as a church, must be the same Spirit that we must possess, so that no yan naman di pagturungan tayo, kang runaan na di pangiturungan ti Apo kada tayo, babaen ti panangiturong, panangidalan, dagiti papastor tayo, ket si dadaan tayo nga mangsurot kadagitoy, because we possess and we have the same kind of spirit. That is what God's desire for the church, and that will always give Him glory. So dagiti bersikulo nga intayo na basa, it tells us that unity is not just a possibility. Instead, it is a divine requirement if we are to be everything God wants us to be as a church. Siyempre, no, dito'y titurong iti pastor tayo, dagiti mangiturturong kada tayo, ket adday titilaad da nga turturungan na, hanga napintas, hanga nasayaat. Tano nakadanon ton, nakadayon ton, ket matalyaw na dagiti adat tilikod, ket naiwawada, ket sabalit tinirong da, handa nga nagipagmaymaysa iti maysa nga panggep, dagito ito dagiti papaudi, kan dagito ito dagiti mamalinman nga subliananen. So nga dapat kanya tayo, kas miyembro iti church, madantay kumati personal nga responsibilidad nga makipagmaymaysa iti anyaman nga plano ken panggep iti Apo, iti uneg iti iglesia, babaen ti panakaiturong ken panakaidalan tayo, manipod kadagiti papastor tayo. No kitaan tayo, deto'y kunan ni Apostol Pablo, iti umuna nga bersikulo, deji inusar na nga word, therefore. Alright, in verse 1, if we will notice the word therefore, this word draws our attention back to the previous chapters where the Apostle Paul has laying a foundation of biblical Christian doctrine. So manipod, chapter 1 aging ganat chapter 3, makita tayo ditoy, dagiti doktrina, wano prinsipyo nga indatag ken indasar ni Apostol Pablo, nga nakita tayo ken naadal tayo ditoy. Makita tayo di Ephesians chapter 2, no kasanutay nga naisalakan, anyat na kaisalakanan tayo, kan paraan na iti panakaisalakan tayo. That's why in this chapter,
specifically in verse 4 in chapter 1, the Apostle Paul get our attention by using the word therefore. Okay? Nga tikunana dito, it seems that the Apostle Paul is saying, you have already known the truth, then now walk on it. Namuan yun, nasursuro yun, iti kinapudno, naadal yun ti kinapudno, ngarod itatan, magna kayo ket pagbiyagan yun, dagito nga nasursuro yun. So dito nga makita tayo, God has already laid the foundation of this truth. In pannan, in datagnan, dagiti pundasyon, ti kinapudno, nga dapat nga isu iti pagbiyagan tayo, isu iti surutan tayo, we have already the rules and regulation, kanje kanayon nga mangmangig tayo iti patriarch tayo, we have already the constitution which is complete, no more, no less in our Christian life, and that is the Word of God. Kat kuna ni Apostol Pablo, itatangarot ta at dakada kayon, na amuan yun dayto nga kinapudno, na sursuruan kayon, dapat ngarot magna kayo kat pagbiyagan nyo detoy. So dito'y nga umentra nga rod detay kunatayo nga panagmaymaysa, kas maysa nga church. Tanagrigat mat ngamin, ado dagiti isyo, alright? Umay man ti panagbabasaanen, okay? We are strong in standing our ground, especially in our standard, modest apparel, dancing, okay? O, may tuman dagiti gundawa yan na, dagiti yang people tayo, apay nga kunam kasi kakat hangka nga agsala, kat deto'y kat agsalamet, kat agpada kayo met itinagan iti kapilyayo. So in this moment in time, dapat daytoy pela gundaway, idetermine tayo, planuan tayo iti puso tayon, nga haan kuma nga digi kayat tayo nga bukod nga tarigagay, pagayatan ken pagragsakan, iti sursuruten tayo, tatiga po na, inikkan na tayo ni Apo Diyos, ti pagalagadan, ti konstitusyon, nga iso ti Biblia, nga isot pagmaymaysaan tayo nga pagnaan, tapno dita nga makita iti panagmaymaysa tayo. Dagiti dadto mga iglesia, wano kapilya, makita tayo ti panagmaymaysa, that's the reason why sometimes, kunada ka na tayo, you Baptist, you are big in number, but the question is, where is your unity? So uray kumamalaang dito'y HBBC family, dagiti sanctuaries tayo, outreaches tayo, makita iti panagmaymaysa tayo. Kas maysa nga church. Nuan niya kumaday, jay sursuro ken practice dito'y main church tayo, that will be carried out to our respective sanctuaries and outreaches in every municipality. Because in that way, in doctrine and in teaching, in practice, dapat adakada tayo iti panagmaymaysa. So the bottom line in this, nga kaya't nga ipakita ni Apostol Pablo, where there is genuine faith, there will be a genuine works to back it up. So dito kunanan iti libro ni Apostol Santiago, nga no, dahi pamati nga awan aramid na, ubaw wano natay. So nga kanya tayo, dito panangipakita tayo, ti panagmaymaysa tayo, dahi ti bunga, dahi panakaisalakan, wano pinati tayo. May maysa ti pinati tayo nga ebanghelyo. Amen? O, malaksid, no, dahi ti sabali nga ebanghelyo nga pinatim. Alright? O, no sabali nga ebanghelyo ti pinatim, sabali nga espiritu ti adagang ka. O, ngam no di ebanghelyo ni Apo tayong Jesucristo iti pinatim, may maysa iti espiritu nga adda kada tayo. Therefore, no may maysa ti espiritu nga adda kada tayo, may maysa dapat nga rod iti panagna tayo, panagbiag tayo, ken amin-amin nga detalya ti panagbiag tayo, adda ti panagmaymaysa. So nga iti daytoy nga bigat, palubusan dakman nga inak pauluan, iti adalan tayo, all for one, one for all. Okay? All for one, one for all. Being one in the Lord is God's will for His people and the possibility of becoming one as a church. So that is very important. In any organization, in any group, ito nga makita tayo, nga nasisita dapat iti panagmaymaysa. Alright? Because if there is unity, it will always bring chaos. Alright? Let's say for example, iti maysa nga unag ti pagtaingan, alright? Nudwa iti tatang, akat narigat. Iso nga may salata, tapno iti kasta, may sa ye paglintagan, nga nananay nga may implementar, tapno may sa iti masurot. So we Christian, alright, nalpasen, addan iti paglintagan, tilaang aramiden tayon, kat surutin tayo, ken kastamet nga pagbiyagan tayo. So according to this passage that we just have read,
in chapter 4, verses 1 to 7 in the book of Ephesians, let us notice the necessary truths about becoming one that are contained in this passage or couple of verses. Now, muna nga makita tayo dito, the first thing that we can see here in verses 4 to 7, we can see the source of becoming one. The source of becoming one. So this verse, where verses tells us about two areas that every saved person in this room and in everyone, and everywhere, holds in common with every other saved person. So these two areas provide us with the source of Christian unity. What areas is this? What areas are these? In verses 4 to 6, okay? When it says here, one God, one Father of all, who is above all, and through all, and in you all, but unto every one of us given grace according to the measure of the gift of God. So the first source of becoming one is we share common ground. We share common ground. What does that mean? Okay? If we say we share common ground, okay, if we share common ground, there is one thing that we need to be united. All right? There is one thing that we need to be united. What is that? Everything is about Him. Everything must about the Lord Jesus Christ. That is our main common ground. All right? When our lives, our desires, our will, our interest, okay, our priorities, our recreation, all right, stop being about Him, or it is out from God, that will be the start of becoming or having trouble in our lives. So when we say we share common ground, that is all because of the Lord Jesus Christ. Our lives must be for the Lord Jesus Christ. Our desire must be for the Lord Jesus Christ. Our will must be for the Lord Jesus Christ. Our interest must be for the Lord Jesus Christ. And our priority and everything must be the Lord Jesus Christ. So as a church, if we will going to make this as a common ground, alright, pag sinabi natin common ground, gagawin ko ito para sa Panginoon. Gagawin ko ito para sa Panginoon. Ito ay para sa Panginoon. Ito ay para sa Panginoon. Kung lahat tayo ay ganon ang pag-iisip, mindset, at nagkakaisa tayo doon sa ground na yon, that we will going to do everything for the Lord Jesus Christ, I believe that the unity that we have will be strengthened. At maganda ang kahahantungan yan. So as believers, we may come from different places, family orientation, but we must always stand in common ground, and that is no other than it's always about Him. So katulad nito, iba't iba tayo ng mga uri ng pamilya kung saan tayo na raise up. Ba't ibang uri tayo ng temperament? Ba't ibang uri tayo ng mga influence sa buhay? But we need to see to it that if we want that unity will be strengthened, unity will be amplified from us, kinakailangan po natin we share common ground, and that is no other than the Lord Jesus Christ Himself. And then the second thing wherein we must share together, not only we share common ground, but also we must share common grace. In verse 7, if we try to look, verse 7, but unto every one of us is given grace according to the measure of the gift of Christ. So ibig sabihin, bawat isa sa atin, hindi tayo ipinagkalooban ng Diyos ng pare-parehong gifts or grace, talents, or anything, abilities, or everything. We are different from each other. We are unique creation of God. But we must see to it that we must share as a believers a common grace. Anong ibig sabihin yan, Pastor? The gift that you have been given was given to you to use for the glory of God and to be a blessing to the church, and at the same time to other people, especially to the unbeliever. As each believer uses the gifts he or she is given, the unity of the church is strengthened. So katulad ng isang katawan,
bawat bahagi ng katawan natin mayroong function. Alright? So kinakailangan, bawat bahagi ng katawan natin, mayroon silang pagkakaisa upang itong buong katawan as one will be strengthened. Let's say for example, in our head, many parts. We have the eyes, nose, lips, teeth, tongue, mouth. We have the ears. So every part of our head must cooperate and united to each other so that everything nga sumrek iti bagi tayo, papasok sa atin, the whole body will be benefited. Let's say for example, alright, ang tiyan po natin, okay, ay gutom na. Alright? So kahit yung tiyan po natin ay gutom na, yung isip natin, naisip na mayroon akong lulutuin sa kusina. Alright? Upang sa gayon ay it will pacify yung pagkagutom ko. But the problem is, yung paa natin ayaw lumakad. Okay? So kahit anong nung isip natin na may lulutuin, kahit na gaano kagutom na yung tiyan natin, walang magagawa yan because the feet will never cooperate. Hindi siya nakiki-cooperate. Ayaw lumakad. So what will be the effect of that thing? Maapektuhan yung buong katawan. Alright? The same is true. Alright? So sa bawat isa po natin, mayroong kanya-kanyang itinilaga ang Panginoon na gift sa bawat isa sa atin. So bawat isa na mayroong itinilagang gift, dapat we need to share a common grace. Gamitin po natin lahat yan and let us all be united in using those gifts for the Lord, for the church. And in that way, the church will be strengthened. Let's say for example, palagi kong sinasabi sa church, okay, we are all excited in winning souls, inviting people. So ito yung mga tinatawag natin na feeders. Okay? Kung hindi mo alam mag-soul winning, mag-invite ka ng tao. Okay, you invite people to church. Yung mga na-soul win mo, you invite them to church. Feeders. But the problem is, we do not have keepers. So the problem, pag we do not have keepers, yung mga na-invite mo sa church, pag hindi ito na-keep, walang nag-aalaga sa kanila, the possibility will be, number one, hindi na sila babalik. Because there is nobody keeping them. That's why, if you are a person na magaling mag-imbita, alright, that's your gift, do it. Alright? Ikaw ay soul winning, meron kang courage na makiusap sa mga iba't ibang klase ng tao, alright? And then you invite them to church, you have your influence, then do it. Alright? But kinakailangan din natin yung mga tao na mag-e-educate, magme-mentor, na magiging katulong ng ating pastor. Alright? Sa pamagitan ng kanyang pulpit ministry. Okay? Mayroon dapat nakatalaga, dito ngayon papasok yung tinatawag natin na discipleship. So if we will going to function as we were entrusted with this kind of gift, what would you expect? Nung meeting tayo ng ating senior pastor, okay, pinakita niya doon yung difference between soul winning and discipleship. Alright, doon sa mga first 5 months, makikita natin yung number of souls won, talaga naman. Alright, pero pag nakikita mo dito sa discipleship, okay, medyo limitado. Pero 3 to 5 years, alright, of process, makikita mo na yan na kahit matitira lamang doon sa discipleship, let's say for example, 250, that is already a strong church. Why? Because they are already disciples. Wala ka nang makikita dyan ng mga childish attitude na Kristiyano. Wala ka nang makikita dyan ng mga Kristiyano na naandun lang sa corner. Lahat na ng mga ito, they are involved. Merong ginagawa yan sa ministry. And that will happen to a church or to any organization if every member of the church or any organization will function as what he was designated to become. Kaya hindi mo pwedeng sabihin na wala akong function sa church. No. Wala akong responsibilidad sa church. No. Every member is a minister. Every saint is a servant. Bawat isa ho sa atin, mayroong magagawa yan. Bawat isang miyembro, mayroong maiaambag yan sa church. Let's try to look the scenario. Now,
soul winning, inviting people, discipleship making, these are very important, right? Now, hindi naman pwedeng lahat tayo nakafocus dito. Paano na yung building maintenance? May mga na-invite tayo, yung building maintenance, hindi naman nalilinis. Yung bahay ng Panginoon, the place that God entrusted to us to worship, hindi naman naaayos. So, ibig sabihin, kung hindi ka involved sa feeding ministry or sa soul winning, sa inviting at saka discipleship, mayroon ka pang pwedeng magawa sa Panginoon. Pero ang kagandahan nito, mga kapatid, despite or in spite of any ministry you have, the pastor, our senior pastor, encourages us that every member must be a discipler. You know the reason why? Alam mo kasi pag meron kang inaalagaan, you can see and you can feel the sense of becoming responsible. Kasi pag wala kang inaalagaan, wala kang sense of responsibility. Come what may. Pag may inaalagaan kang bagong Kristiyano, alright? Responsibilidad mo yan. Okay? Palaging tinuturo sa atin ng Panginoon, ng ating pastor, i-monitor mo yan. Kaya nga tinalagaan tayo ng ating pastor na isang discipler, mayroong 3, mayroong 5, mayroong 10 na inaalagaan. These are very good motivation for us Christians. Ang kagandahan nito, kung minsan pag nagtanim ka, okay? Pag nagtanim ka, after a couple of years, makikita mo, hindi lang lumalago, kundi namumunga na yung itinanim mo. You can feel the sense of joy. Bakit? Hindi lamang you can already taste or eat the fruits of the thing that you have planted, but other people will be benefited as well. Yung ating provincial director, mahilig yan sa pagtatanim. Mayroon siyang activity. Hindi lang tree planting, kundi tree growing. Kasi hindi lamang yung itinanim mo, yung focus mo, dapat tignan mo rin kung paano yan lalago. The same is true din sa ating church. Hindi lamang pag nasulwiningan mo na yan, tama na, mayroon na akong nasulwiningan. No, we must also be responsible doon sa mga naakay natin sa Panginoon. Kinakailangan dapat mayroong follow-up yan. Nasulwiningan nga ro din, inted ti apo kang ka, naialatan, nandun na. So kinakailangan gawin mo na lahat ng iyong makakaya sa biyaya ng Diyos upang alagaan mo yan, lumago, at sa tamang panahon, makikita mo rin it will going to bear its own fruit in this time. Ang kay tumaragsakan at testimony danto, salamat sa Panginoon ang nakikita nyo ngayong buhay na naririto sa biyaya ng Diyos. Ako po'y nagpapasalamat na ginamit ng Panginoon si kapatid na so and so. Hindi sa pagmamayabang, pero sa biyaya ng Diyos. Alright? Despite of our simplicity, yung kasimplehan natin, kinanumuta tayo, mabalin na tayong aramatan ni Tiapo. That's why we must not only share common ground, the same truth, the same Bible, the same Spirit, but we must share common grace. Yung biyaya ng Diyos na nasa sa atin, pag we must be united in exercising the grace of God, especially the grace in our service to Him, so that the church will be strengthened. Alam mo sa basketball, kung alam mo yung kahit gaano kakagaling, kung hindi mo alam yung position mo, wala eh. Masisira yung play. Kaya dapat you must function depende doon sa position na italaga sa'yo. Kung ikaw yung center, hindi dapat ikaw yung nagdadala ng bola. Pag ikaw yung center, you must be the one taking good care underneath the basket, the rebound, alright? Defensive and offensive, alright? Kung point guard ka, you must be the one making plays. Alam mo kung paano mo ilulugar yung mga kasama mo, sino yung papasahan mo. The same is true in our church. Dapat alam po natin yung function natin. Bahagi po tayo ng church. Hindi ho tayo bisita.
kaanib po tayo ng iglesia. In every organization, in every club, there are always responsibilities of every member that must communicate and at the same time must participate in that group or organization. Hindi lamang yung mga officers, kundi bawat miyembro meron niyang obligasyon doon sa kanyang grupo. Alright? So we share common grace. It is said when believers fail to exercise their spiritual gift or when they use them to tear down instead of building up. Ano yon? Anong point doon? Yung mga bagay na ipinagkaloob sa iyo ng Diyos, hindi sa Kanyang biyaya mo ginagamit, hindi para sa Kanya mo ginagamit, kundi ginagamit mo sa mundo. Oh. Well, there's nothing wrong. Alright? Kung yung paggamit mo sa mundo, alright, ay para maakay yung mga Kristiyano. Let's say for example, your influence. Pag teacher ka, alright, hindi masama na makakaakay ka ng kapwa mo teacher. Hindi masama no pag yung mga estudyante mo naaakay mo sa Panginoon. Pag if you are in the executive or business world, the same is true with that. Kung ikaw ay estudyante, hindi masama na yung kapwa mo estudyante ay naaakay mo sa church. Oh. Anatriknam no, digiti classmate mo kung mga padam nga high honors kat maawis mo dito. Numabain ka nga mang disciple kadakwada, you try to look some older and mature brother or sister in the church and you will tell to them, can you please disciple them, follow them up. Kinakailangan meron tayong burden dito sa mga tao na ipinagkaloob at ibinigay sa atin ng Panginoon. Yung mga anak po natin, kinakailangan natin mayroon tayong burden. Yung mga katrabaho natin, yung mga taong nasa mga paligid natin, tayo na nakakaalam na sa Panginoon. We must have that burden. And as a church, we must be all united with this burden. The source of our unity lies in what we share in common, and in that fact, we have each been especially equipped by the Lord to be a blessing and a help to the church. Pag ginagawa po natin yung mga bagay na ipinagkaloob sa atin sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, nagiging pagpapala tayo sa church, nagiging pagpapala tayo sa pastor. Alright? We are helping our pastor to lighten the load and at the same time to fulfill his calling in his life. Oh, ayaw mo ba yon? Nagagamit ka ng Panginoon upang sa gayon ay nagiging aaron at hur ka sa iyong pastor. Oh. So number 2, not only the source of becoming one, but number 2, the secret of becoming one. Now that we know where our unity originates, how are we to go about the business of practicing, protecting, and strengthening our unity? O alam na natin kung saan nanggaling yung pagkakaisa natin. Alright? Now, in verse 2, it says here, with all lowliness, meekness, long-suffering, forbearing one another in love. So makikita natin dito, una sa lahat, under the secret of becoming one, we must exercise the right walk. Ito yung sikreto. Kinakailangan i-practice natin yung tamang paglakad. Pag sinabi nating paglakad, it's not the literal walk, but it is in general our life. The Apostle Paul does not tell us to make unity. Why? Because unity already exists in God's church. The only duty that we need to perform is to manifest and to maintain that unity that God has given to us in the church. So paano natin ito ginagamit o paano ito dapat mangyari? There are 4 things na makita natin dito. Lowliness, meekness, long-suffering, and forbearing in love. Alright, pag sinabi nating lowliness, this is in other word, humility, an accurate understanding of your own moral smallness. Pag na-realize natin yung mga pagkukulang natin, yung mga bagay na hindi pa maayos sa buhay natin, kinakailangan nating itong paayos sa Diyos. And in that matter, mayroon tayong pagkakaisa and then mayroong isang lakad o buhay meron tayo.
Meekness, this word means gentleness, power under control, gentle in our speech. Lalong-lalo na sa inyong mga young people, iwasan tayo, dati kuna tayo nga nabirngas, ken nasabrak, tano maminsan, daytoy pa'y timang pakapoy ti panagmaymaysa tayo. And then, long-suffering, this includes or this will test our patience and at the same time, our endurance. And then, forbearing in love, and that means to endure or to put up with. So kinakailangan dapat tayo, mayroon tayong exercising the right walk. Mayroon tayong pagkakaisa, iisa dapat yung buhay po natin. Kaya nga, bawat organisasyon, meron yung tinatawag natin na mission, vision. So katulad din natin dito sa church, dapat yung buhay natin naka-tune in or naka-incline dito sa mga mission vision ng church natin. Kaya meron tayong tinatawag na church covenant. Meron tayong tinatawag na ganon. Okay? Parang sa gayon, ito yung mga nagagamit upang yung pagkakaisa natin, alright, ay mabigkis tayo sa isang rules, okay, which is the Bible. Okay? So that we will going to execute these commandments or these responsibilities sa isang pamamaraan. Alright? Now, not only we must exercise the right walk, but also we must embrace the right walk. Right work. Walk, right walk, and right work. You cannot do the right work if in the first place, you are not walking rightly. Hindi mo nagagawa yung tamang gawain kung una pa lang ay hindi ka lumalakad sa tamang lakad. I hope you get the point. Alright? So how come you will going to accomplish the right work if in the right place, if in the first place, you didn't do it in the right walk or in the right manner? So una talaga, itong right walk, sa tamang pamamaraan upang ang magiging bunga niyan ay nagagawa natin yung tamang gawain. Dahilan sa ginawa natin sa tamang pamamaraan, tamang lakad at tamang buhay. Maintaining unity in the church requires more than just a change in the way we walk. Unity in the church requires hard work. Ngayon, wala nang madali ngayon eh. Kahit sa pagkain, mahirap na eh. Lalo na pag ayaw mo yung ulam sa mga anak natin, wala. Mangantayon, kung natayo ko, di kita nagtayo kat umay da sumangon kat tamdagan data kaserawlan o di da kayat masida niya kunada, jak pa'y mabisin. Bigbigat, di nga mabisin. Bakit? Napakahirap sa kanilang kumain kung hindi masarap para sa kanilang panlasa, yung pagkain o yung ulam. That's the reason why even in the right work and in the church, it always imply hard work and labor. Kami nagpapasalamat sa ating senior pastor. Sa mga Bible School student natin ngayon, walang pwedeng gumamit ng internet sa mga assignment nila o research. Books. Books dapat. Maganda yan. Apay, katap no agsapul kat libro sapul kat libro. No di mo kayat ti maudi nga agipasat assignment, no limitado ta libro, agat gagatam ati mapan ag library. Tapno maunumuna ka. And by the way, you know what, sa mga unang panahon nung wala pang masyadong internet, alright, hindi naman papahuli yung mga mag-aaral noon na sa libro nakaasa eh. Nung naandun kami sa Bible School sa San Nicolas, talagang yun. Kinakailangang maaga kang papasok sa library. Bakit? Alam mo, yung strong core concordance, iisa lang. Ilang kayong mag-aaral na gagamit doon? 10 hanggang 15.
Paano mo gagamit, paano matatapos yun? Ganin din dito sa church. Hanga de jerigat iti mamagsisina kada tayo kumakakapsat. No de jerigat kat iso iti mas adadapay nga manget-et iti panagkakadwa tayo. At aapay, no makitam jerigat jepadam nga tao, tulungam. Biblical yan. Bear ye one another's burden. Tulungan mo yan. Tadi mo matam mo, no anyan tut pagkarigatam, at danto matmang tulong kang ka. And as a church, if we will going to follow that principle, alright, we need to lighten the load of everyone. We need to help carry the load of everyone as a believer, especially if that is in the cause of the ministry and for the church. Anong madayayari yan? Madedevelop yung banding. Talaga nga umirot di langin-langin yung agkabsat iti Apo. Mas baganda dito sa loob ng church na de-develop yung strong ties of friendship. Kasi magkakapatid tayo lahat sa Panginoon. Iisang Biblia, iisang Espiritu, iisang Diyos. And if that is happening, iisa yung lakad natin. At kung iisa yung lakad natin, what will be the effect and product of that? Iisa yung pwedeng bunga ng pwede nating gawin sa pamamagitan ng tulong na Banal na Espiritu Santo. Ano yan? It always bring strength in the church. So nga mo yun, uray kasanot pa ng istoryada, kan uray no kasanot adot may bagbagada kada tayo as a church, no maipakita tayo, ti panagmaymaysa tayo, may maysa nga pagnatayo, may maysa nga panagtrabaho tayo as a church. I am telling you, maumadan tulata. Nuanyat makita da kada tayo, nuanyat makita da ken kasanot makita da kada tayo, babani ti tulong ti Espiritu ti Apo, daytan tot mang vindicate, ken daytan tot pakabanuganda. Alam niyo kung ano yung sasabihin? Pambihira. Marami na tayong nasasabi para sa kanila, pero hanggang ngayon, di pa rin sila nabubuwag. Right? Padasa man nga tukkulan, detay iit nga nabugkos iti may maysa. Matukkol mo, awa na, uray may, ano mga kasi mo matukkol. Agbalila nga flexible isuna. Ngam no tay may maysa nga iit para sa matukkulan. Uray lang ramay mo agat matukkol. Ngam da tayo, no makipagmaymaysa tayo, ikapeng tayo di iit tayo, ikabil tayo di na bugkes nga walis tingting, halaeng nga natibker, no di kadi adut maramidan na. Idi elementary kami, no awanin ti walis tingting mi. Kanakman may sa deta iit, deta walis tingting mo. Mangtadmet, di bulong ti mangga tudok-tudok kamlatan. Ada maobraan na, pero limitado. No napatangamtot nagtudok, ti natangken nga daga, natukkol, awanin. Ngam dete walis tingting nga buo, ay kate, uray man manut walisam, adut maala na. Dapat kasta kanya tayo. Iso nga dapat agmay-maysa tay ti panagna, panagbiag, akas may sa nga church. Tapno ti bungain na detoy, nabilbilag, nabungbunga nga trabaho. Deta ti sikretot panagmay-maysa. Amo nga isisiyasi tabagim. Iso dalatan ata, iso damati kang kanayon nga ibagbaga ni pastor. Di mo ka, di kayat mat nga maibaga ni pastor talagan mo. Kansan mo nga urayanin nga kulan na ka ti pastor. No amom nga miyembro ka, amom nga member ka dito nga church, dapat amom, no anya di may iambag kan may contribute mo. All for one, one for all. Okay? Number 3, and the last, not only the source of becoming one, the secret of becoming one, third and the last, the satisfaction of becoming one. Kita yo? At dati gunguna, adarag if we decide to walk in unity, one with another, what is the result? What's in it for the church if we do the hard work of walking in unity? Number 1, we will live a balanced life.
The word worthy in verse 1, okay? Therefore, the prisoner of the Lord beseech you that ye walk worthy, okay? Has the idea of balance. Oh. Ito, naituturo sa atin ng ating mga pastor. Kinakailangan balanse yung buhay natin. Oh. How we will going to balance our life? We must learn and we must know our rule in life. Alam mo yung role mo sa buhay upang sa gayon, alam mong balansahin yung oras na ipinagkaloob sa iyo ng Panginoon. Oh. Ano yung mga role mo sa buhay? Hindi ka lamang anak ng Diyos. Ikaw din ay tatay. Ikaw din ay nanay. Ikaw ay anak. Kung meron ka pang mga trabaho, guro, o office, or anything, you must know your role in life. And knowing your role in life, that's where you will going to start, okay? Putting the necessary things and rules and responsibilities according to your role. Oh. So let's say for example, lumakaring ka iti bigat. Dapat amom day iti rule iti biyag mo. Sikakat anak na kaniya po Diyos. Deta tikang runaan, so anat umunang aramidam iti bigat. You must have your personal devotion. You must have your personal walk with God. And then what's your next rule? O kas may isang ananang. O nalpas ka na kapag devotion or madama ka devotion, mabalin mo mat nga datay insaang datay bagasen, o right, mabalin ka nga agbasat baypulan, mabalin ka ag devotionan. O kasla ka makaspagarigan itata, kadwa na itatan, rice cooker, manmanot agluton ti dalikan. Nga kasapulam nga, ikatan dejay beggang na, tapnohang nga maguntuban, wano maksatan dejay, innapoy mo. Hana kasapulan nga wurrut-wurrut mo, di kaldero, tapno napintas ti panakalinay na. Rice cooker rin. So no rice cooker, you have enough time. Oh, balance. As a Christian, as a mother, what comes next? Anya, di sumaron nga rule mo. Nagtrabaho ka kuma. The same is true with that. Dapat balanse. Ngam mo ipalubos, wag mong hayaan na sa bawat araw na yan, wag mong hayaan that you are all absorbed in your secular, personal role in life. You have to see to it na mayroon kang ambag na gagawa na ikukontribute sa gawain ng Panginoon. Kasi member ka dito sa church eh. Hello? At ang pagiging member natin sa church, it's not only intended for Wednesday prayer meeting and Sunday services. Amen? Becoming a member in the church, it is Monday to Sunday. So meaning to say, throughout that week, kinakailangan siguraduhin mo, mayroon kang naiaambag na ikukontribute doon sa organization mo throughout that week. Kaya pagdating mo ng linggo, kung alam mong may nagawa ka para sa Panginoon, masaya ka. No, adda naawis mo, nasapa ka. No, adda na-invite mo, naragsak ka tatugaw mo kasi kaabay mo. Hanggang agdungsa. Apay, mabain ka eh. Uray no talaga nga mapanan, ti panunot mo, mababain na kaya, ti kababain dito, inawis ko. Hanto agsubli detan eh, at apay, nyamot, di dyan nangawisan na kanyakmat, agdungsamot. Alright? Kinakailangan balance. Okay? Oh. So sa pamamagitan nito, tinuturuan tayo ng Panginoon na i-balance natin yung oras at yung buhay natin. Not only we will live a balanced life, next, we will live a blessed life. Pag sinabi nating blessed, hanga nagasat, tingamin amute nga blessed kat nagasat. Tingamin? Oh. Pauni nga gasat mo na nga bakat lima nga limit kunam nga road. Oh. Tigat nga sa wanti blessed, naragsak. Katipudpud no nga ragsak, ti kapaggapuan na deta, awan sa bali, no san nga day satisfaction mo, na aramidam para ti Apo. Detat mangted keng ka tinapudpud no nga ragsak. O, di ngamin? O, sino ti estudyante dito ay? Naragsak ti ma-award ti with honor, di ba? Ngamanyat naragragsak, ti ma-award kat with honor, wano adda deta na yaser mo ti church nagbaptize kat mararamat ti ministry. Oh, you get the point? Oh. That's why being united won't make you rich, beautiful, or famous, but it will bring honor to God and it will always draw the Lord's blessing in this
church and even into your family. So ngano kayat mo itinananay, nga i-bless iti Apo iti biyag mo, not only you need to perform or execute your duties and responsibilities and the gift that the Lord has entrusted to you, but you must learn to be united into the church. So Paul warned the Ephesian elders in Acts chapter 20, in a way of conclusion, that after his departure, wolves would come, not sparing the flock. Wolves continue to attack the church today, but they cannot penetrate and destroy when the church stands together in unity. However, when believers break ranks with one another, sinasinada, they provide the enemy with easy prey. Tignan mo yung miyembro na hindi na masyado napupunta sa church. Anong nangyayari niyan? Madali na lamang na pagsasamantalahan ng dyablo. Kaya wag mong ilayo yung buhay mo sa church. Wag kang maging stagnant, wag kang maging idle. Alright? Instead, find some ministry of which kung alam mo na fitted ka doon, alam mo na mayroon kang gift at potential doon. Alright, involve yourself, alright, and then do your best, unite with the church in accordance to the leadership of the senior pastor, and then you will going to experience this what we call blessing or satisfaction of becoming one. So again, all for one, one for all. We have seen the source, the secret, and the satisfaction of becoming one. Let's all stand up and let's pray. Dear Lord, we thank you. We thank you because you have shown us the great example of unity. And it's our prayer, dear God, that as a church, as HBBC, as one family, I pray that may you please unite our heart, our spirit, our body, in everything that you have entrusted into us as one under the leadership of our senior pastor. Lord, whatever the things that you have casted into our pastor, I pray that may you please help us to be united, to support him, so that we will going to have one walk and we will be united in one work. So continue to bless HBBC, the leadership, the members, and I pray also, dear God, that may you please continue, Father, to strengthen the unity that you have given to us. And bless us, kadagiti banag, ngayon kayong talak apo nga ministry mi apo. Iti kararag mi, tinagan niya po mi Jesus. Amen.